back to our vlog! Magandang hapon sa inyong lahat dyan. Ngayon po ay gagawa po tayo ng tanghalian. Ang lulutuin ko po ay pork with vegetable and tomato paste. Yun lang po kasi yun ang gusto kong kainin. Tapos po sa lahat po ng subscribers, maraming salamat sa support nyo po sa aming channel. At sa mga baguhan po dito, paki-click po ng subscribe and don't forget to click the bell button para updated po kayo sa mga bagong video namin. At paki-comment na lang din po kung may katanungan po kayo about sa pagluluto. I-comment nyo lang po, baka matulungan ko kayo. Maraming salamat po. So mag-uumpisa na tayo, guys. Soy sauce, konti lang po, mga isang kutsara, at pagkatapos ilagay po ang mga gulay, carrots, potato, and bell pepper, at ito po ay haluin ng maigi, at ito po ay pakuluan ng ilang segundo or minuto, at pagkatapos po isunod po natin ilagay ang tomato paste, isang can po na tomato paste, at ito ay haluin po, at pagkatapos po ito ay lagyan po natin ng tubig, yung isang cup na tubig, hati-hati po na paglagay, basta isang lang po yan, isang tasang tubig lang ang ilagay, at ito po ay haluin ng maigi, at ito ay lagyan ng
chili, at saka green onion. Ganun lang po yan, kadaling gawin. Ayun guys, sa mga baguhan po dito sa aming channel. At don't forget po to click the bell button para updated po kayo sa mga bago naming video. Maraming salamat po sa lahat ng subscriber nagsuporta sa aming channel. At sa susunod po ulit. Bye!